huwag na tayo, mag-revolutionary government na lang tayo. Presidente na lang, kahit si Bongbong, okay na sa akin, basta revolutionary yung gobyerno, wala nang kongreso, para isa na lang. Isa na lang, bibitayin natin, hindi ubod ng dami. Kulang ang kulungan. Bagay. At least ngayon, kung revolutionary yung gobyerno, isang tao lang ang ating bibitayin, sisisiin, ikukulong. At kung magnanakaw man, isa lang. Hindi kagaya ngayon. Diba sinasabi niya, magnanakaw daw, marami. Ang dami. At marami nagtatanong sa akin ngayon sa text. Kasi nag-vlog nga ako ng gabi. Ano raw ba talaga ang tatakbuhan ni Presidente Duterte? Tatakbo raw ba? Magre-retire na? Ang aking payo po kasi, tumakbo siya ng alkalde. Yan ang una kong payo sa kanya. Matagal ko na sinabi sa kanya. Kailangan nga tumakbo ka ako ng mayor ng Davao City sapagkat yung mga walang utang na loob sa'yo na nilagay mo sa pwesto, lalabanan ka niya. Nilalabanan ka na nga eh. Kailangan makuha mo uli. Kasi nakakuha na sila ng barangay kapitan ng mga, hindi ako nagkakamali, 67. Sa kabilang ano po? Sa kabila, yung mga walang utang na loob na mga kinalinga niya. After watching this video, mag-comment lang, dahil ang iyong boses at paniniwala ay mahalaga para maimulat ang katotohanan. Ito ay para sa bayan. Na ngayon, binibira siya. Sabi ko, kailangan hawak mo pa rin ng Davao. Noon yun, yung mga sinasabi ko. But nung sunod-sunod na pang-aapi ang natatanggap nila, sabi ko sa kanya, the other way, tumakbo kayo senador. Kasi gusto ko kayo ni Inday, Sara, tumakbong president and vice-president 2028. Sabi niya, bakit senador? Gusto ko nga, kongresista eh. Dahil gusto kong turuan itong mga nayayamot ako pag nanonood ako eh. Parang walang maalam mo ito. Galing siya sa Congress, di ba? Opo. Sabi ko, nasa Congress, senador ka na lang. Medyo, pag senador ka, hindi ka aapi-apihin ng mga yan. Pangalawa, mas mahalaga sa akin, pag tumakbo ka kasi yung senador, magiging barometer mo yon, magiging measurement mo kung ikaw ay nasa taas pa ng popularidad. Pag ikaw ay nag number 1, 2, 3, aba, ibig sabihin, nandun pa rin ang pagtanggap sa'yo ng taong bayan. At ituloy mo ang pagtakbo mo, Vice Presidente, sa 2028. Pero kung mananalo ka nga, number 8, 9, 10, 11, 12 ka, kalimutan mo ng pagtakbo mo. Bumaba yung rating mo. Kaya, yun ang nasa lamesa niya ngayon. Mayor ba o senador? Abang ano natin, ang tangkatanungan niya. Kasi di ba, in-announce na tatlong Duterte ang tatakbo. May katetext lang nga ng isang kaklase ko. Counter ba tatakbo? Chismis lang nga ako yan. Anyway, kasi si Mayor Baste, maraming gusto yung tumakbo siya. Mananalo yun. Sabi ng mga nag-aaral dyan sa Davao, na tumakbo siyang Vice Mayor. Para si Presidente Duterte. Kung magma-mayor. Mayor na. Sigurado naman panalo yan eh. Kasi yung balita ko, yung walang utang na loob na yun, pinapangakuha ng pera. Bibigyan namin ng pera, talunin mo yung mga Duterte nga. Ito naman, walang utang na loob. So, bigyan mo muna ko ng 1.5 billion. Sus, Mariosep. Kagaso siya siguro 100 million. The rest of the 1 billion eh. Tatago niya sa sarili niya. Pag ang labanan ganyan, delikado. Baka manalo. Pero kung si Digong kalaban, wala. Kahit sino. Wala na yan. Mas magandang si Digong ang mayor para pag tumakbo siya ng vice-presidente, pag siya ay nag-resign, o di si Baste pa rin ang mayor.